Hello, hello, hello! Kumusta amigas, amigos, mga higala? Today is Thursday, 6:30 PM na. On the way kami ngayon mga kahigala sa Chingadas Restaurant, no? Kay mag-celebrate kami doon sa among second wedding anniversary! Taranan! Yan ang among mga porma, among mga naong. Si Banana is nakalong sleeve, char. Nandito na kami pero maghanap na kami kung saan kami makapark. Kay marami mang tao pala, no? First time pa namin nakapunta dito sa Chingadas. Nasa loob na daw sila ni Madam Gina, no? Kay ginbite na mo sila magkupol. Ito ang loob ng Chingadas mga kahigala. Medyo marami-marami na ang tao, no? Isig abot na. So nandito na si Tony. So si Higala nandito na din. Maglipat din daw kami dito, no? Kay maraming tao doon sa kabila. Yan na ang menu sa Chingadas. First time ko din makakain ng Mexican food. Nachos kay Higalang Gina, kay Banana hindi ko alam kung anong pangalan yang sa kanya. Pati sa akin hindi ko din alam, pero may beef siya, no? And then kay Tony naman is may onion tapos pork ribs sa kanya. Masarap ang aking food mga kahigala. Tapos maaghang pa. Ubos na mga kahigala. Pero si Banana nalasing na yata to kay nakadalawang bottle na beer. Usap-usap mo na mga kahigala. Chika-chika ba? Di, talaga mawala ang kape, no? Pagkatapos kumain ba, si Banana din uminom ng kape kay medyo nahubog na talaga siya. Alabas na kami ng restaurant, so ito yung entrance, oh. Ang ganda, colorful, di ba? Bungalow! Nasa kabila sila Gina nag-park. So, uuwi na kami. Like a little restaurant. The food I'm not mad about. Mexican food, if you like your dish. Yeah. Something different. Yeah. I mind. Not all the time rice, you know? Yeah. Malapit na kami dumating sa bahay. Mag 9 o'clock na dito sa gabi. Medyo nalasing ako kaya nakainom ako ng beer din ba. At si Banana. Yan na. Binigyan kami ni Tony at Gina ng roses. May pa-card pa. Char! Happy wedding anniversary from Tony and Gina. Thank you! Ano kaya dito sa loob? Char! Excited na akong buksan ito ah. Ano kaya to? OMG! Wine glass! First time ko pa nagkaganito mga kahigala. Kaya wa jud mi wine glass. Kitagawan. Uy, hala, parang dalawa mga kahigala. OMG, dalawa pala, no? So, tagsaay kami ni Banana. Thank you so much, Tony and Gina. A few days later. Today is Saturday, another day. Nasa labas kami ng warehouse. Kaka-out pa lang namin mga kahigala. Ang kulit talaga ni Banana. Happy kami kay wala na trabaho. Daan muna kami dito sa Bewis Mall mga kahigala. Kay gigutom na kami, no? Hindi ako nakaluto kagabi. So ito ang aming ino-order, no? Of course ang among paborito, no? Na chicken curry. And then kay Banana is chicken biryani. Yan na si Banana, ulala. Gigutom naman ni si Ipanggutom in town kay Kayod. Pero Saturday mga kahigala, half day lang kami. Tignan nyo si Banana, seryoso, nanagad. Basta kay hungit si Ja. Tignan nyo din ako mga kahigala, o Hagardo versus Agnaw. Mga nabili namin doon sa Bay West, yan, chocolate, tapos may pinabowl pa. Yan, ibigay namin to kay Lily at sa kanyang husband tomorrow kay birthday nila, no? So ito din yung mga dress na nabili ko ba. Tatlo to. Tignan nyo, napaka-colorful. Ay, paborito ko talaga ang yellow color. Ayan, tapos may wrap pa. Kaya mag-wrap ako ngayon. Tapos na ako naka-wrap. Lagyan ko na lang ng rebo na red. Style-stylan ba? The next day.
Bring your own drinks daw. So, nagdala kami ni Banana, tapos magdala din kami ng cup. Papunta na kami doon mga kahigala. Nandun na daw sila Madam Gina at Tony, tapos si Lori at saka niyang Banana, no? So, kami na lang ang kulang. Yung isa na Pinay, hindi nakasama kay may lakad today. Ito ang aming dinaanan papunta doon sa Inhildan sa 4th birthday nila ni Lily at sa kanyang Banana, no? Kaya nagkasunod naman din sila og birthday. Sabi ni Lily sa amin, itong bahay daw is bahay ng tita sa kanyang Habiba, kapatid ng kanyang mother. So, maganda daw. Sabi ni Lily, malaki, kay farman. So, sabi ni Banana, ganyan daw na area is yayamanin. So, tignan natin. First time pa namin nakapunta ni Banana doon. Charot! Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self. Malapit na kami mga kahigala. Yan na, nakita ko na. May car na naghintay sa labas kasi sabi ni Lily na hintayin daw kung mag-open ang gate kay walay remote. So, tinawagan ko na si Lily na i-open ang gate. So, open na. Yan na, oh. Wow, long rides like side road. Ang ganda, mga kahigala, ang laki. Sa labas ka pa, oh. Nakita mo na talaga ang ganda, no? Di ba? Yan na si Lily, yung naka-white at kanyang Banana. Marami din bisita ang kanyang Banana pala. Ano kaya itong mga English speaking? My gosh. Malaki pala higala, no? Anong lugar niya? Wow. Hi! Jay. Hi, Brian. Hi, everyone. Tinawag ako ni Banana kay may nakita daw siya na fish pan. So tignan natin, ang laki talaga ng bahay nila. Oy, ginoo ko. Ay, oo. May fish pan nga, oh. Ano tawag na isda dito makahigala? Para siyang ano? Ito ba ang tawag na nakoy? Yung may orange at yellow color? Char. Yan ang kanilang lugar, oh. Diba? Hala, oy, kadako ba, oy? Nindot og mag-vlog dito ba, no? Kaso mahiya ako, oy, maglibot-libot dito ba sa kanilang mansyon na mag-vlog. Kapal naman ang mukha natin, no? Yan, oh, hindi ko alam ano yan, may pa-water pa. Marami din silang mga tanim na mga halaman. May farm din daw dito sa likod. Fertilicious Brendan and Lily. So, mga chips, mga kahigala, while naghintay sa food, yan, 40. Lagyan nila mga jima-jima. So, yan na, kain-kain mo na, chika-chika. Of course, di talaga mawala, no? Si Banana, tingnan nyo, busy-busy sa kakain ba? Dito yata ilagay ang mga food mamaya. Puntahan namin dito mga kahigala, kay may kabayo daw. Oh, shit, nandun na sila Lori, oh. Si Gina. Takbo ba? Kaya gitagawa, siguro pa sa kabadyo. Ay! Hala, marami pala sila, oh. May anak na din. Hala, magpa-picture ako dito mamaya, mga kahigala. Kay na. So cute. Yan, no. Ang dami nila. Parang 4 yata. Oo. Punta din kami dito, binyo daw to kung may magparty-party ba, like birthday, something like that, no? So, nagpaano din pala sila dito, nagparenta, so may tree house din sila. Akyat kami dito, yan o, so kita na, nasa tree house na kami, yan o, kita niya ang view, ang ganda, sana all. Marami din silang fern, ang mahal kaya dito mga kahigala, no? Ganito na fern, pero sa atin, wala na, tinatapon lang yan. Naglibot kami ni Higalang Gina saglit dito. Kaya naghanap kami na magandang view ba. Kaya magpusing-pusing kami. Char. Kana ganing ulit mi og picture-picture. And then may kinuha din si Higala sa sasakyan jacket ni Tony. No, sabi nila maganda daw ang farm doon sa likod. Kaso di kami pupunta kung wala kaming kasama kay nakakahiya man oy. Ganito ang mga South African maghanda, simple lang. But that one was that is like Yan na ang mga gift, oh. Sa wakas, nakapunta na kami na tinatawag nila na farm daw, diba? Para lang siyang Tagaytay. Ang ganda sana kung hindi nakahihil tong kasama namin, pupunta doon sa tuktok, oh, ang ganda. Kasi yung iba mga bata ba pumunta doon, sama-sama sana kami.
Kaso di pwede. Makikigrab nyo, picture nyo. Like a cheesecake. No, like a milk tart. No. Eh, hello, bebe. Ay, hindi na kayo smile. Stranger ka kasi. Bye. Palabas na kami, mga kahigala. O, binubuksan na sa banana ni Lily. Thank you. Thank Si you. Lori at kanyang banana is kanina pa umuwi. Si Tony at Gina is nakasunod sa amin. So, yan lang mga kahigala no, ang masashare namin ni Banana sa akong mga jumiga dari ang dapita. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all, be kind. Amping mo diha, babush! Lately,